minsan wala man lang paalam. Ano ba ang naging dahilan? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Pasintabi. Bagong ligo ang taong ito. Pakinggan mo yung ano. Isan lang. Bawal na. Hindi na ikaw. Minsan Asan ang mic na? panapana. Yan. Sige, ikaw. Kakataon. Ayan, good morning mga kaparing Jason. At hatid ko na sila mama kasi nung wala ako dito, sila yung kasama ni Ami. Tapos yung pinadala ng pinsan ko, hatid ko rin sa kanila. Hatid ko na sila kasi nandito na rin naman ako. May ginagawa din sila sa bahay. Pinapihan ko sila kanto. Uwan. Let's go. Buksan na. Yan. Ay, init. Tara na. Buksan mo na, lad. Buksan mo, ano. Yan, hatid ko muna yung ano. Sito sana ka? Hatid ko muna tong pinadala ng pinsan ko. Doon sana na. Doon sana ka. Doon sana ka. Oo. Sito sana ka? Hatid ko muna to. Mga ano to, kapatid ni Papa. Dito yung mga kapatid ni Papa. Yo yo yo. Kasi nakulani ka? Oo. Di ka mo nag-gipay minta? Hindi. Hari naglunad alabang PTX. Ha? Di ba siya kukuha mo? Hindi. Tranquilo. Di man naman ko nga. Ay man ay. Santol kasi dia. Pagaraw. Wala na. Siya di. Ayaw. Kana ko na di. Matamis. Niruruktan si Ami. Niruruktan. Kay ba mo? Hindi. O siya kay ba mo? Si Mama, hadto kayan baloy. Sorry kang bigyan. Yatod ko sir ah. Salamat. Oo. Na, kung mo pala sa istada nera. Oo. Umaray man. Mo safety to. Safety to sir ah. Ako naman. Nako. Ako nga nakatira, nag-apply na. Oo. Nakahingi ako ng santol. Dito yung mga kapatid ni Papa. Itong area na to. Kumbaga si Papa lang yung nakahiwalay ng bahay. Sila nandyan. At may santol tayo.
Tumutulo yung laway nila. May santol. Hanapin ako santol. Sa santol. Iami. Tara na. Hili-hili na ka mo siya. Let's go. Punta din ako sa bahay. At may kukunin ako. Malapit na naman ang problema dito sa daanan, no? Putik-putik na. Ay. Talaga pwede masimento kapag mag-aarog ka. Malalapot mo. Matutukan. Sige ma. Umaman sa layan. Adi, simento na ko no di? Isabi? Mabisita ko mga sarap natin kaya kan. Oo. Palahi. Amo ko no? Anak sila sa piling trabaho. Adi? Adi mataan bawal. Kita na ka amo. Magayon. Matutukan man ka na. Tapos dapat sa aming kugmanan Ang sa mga tila. Coffee. Dini na kami. Alright. Ipako. Yo. At nandito nga yung in-order natin. At maraming salamat sa nag-sponsor sa akin nito. Ito na. Test drive. Ito na. Tinesting na to ni Nini kasi pagdating sabi ko subukan na. Butangan pa sana. At magayon yung magayon. Maganda yung tunog niya. O ano yan, iconic. Padaliman? Pagkarewa ko nila ka nalilubungan. Ito yung manual. Ito yung manual. Pinaitlog na ninyo. Nagniwang na po, titi. Ano na yan? Dorang niwang. Pakalan mo na sa Ayan na po. Talagang quality. Guys. Kahit mahal, pero di ko na sabihin kung magkano yung bili niyan kasi isinid ko na rin yung pagkakabili niyan. Sinabi ko na dun siya nagbigay sa akin ng yung sponsor na nagbigay sa akin. Yan. Mamaya sasabihin ko kung sino yung nagbigay. Secret baka. Yan na yung mic. Maganda siya. Talagang, saka sabi ni Nini kasi, ito daw yung pinakang magandang klase na. Pang pro na siya. Ha? Pang pro. Pang pro. Yan. Professional. Ganito daw yung gamit ni Kuya Bird. Mauna din. Magandang klase. Kahit mahal, at least kalidad. Paano yung sit up? Ganyan lang? Sa Eliso. Para sa Papatura ko kay Nini. kaluga. Pwede mo yun Ba't nag-live ka na? Tarinay mo. Walang current. Walang internet. Tapos, ilalagay ito Ito ilalagay pang ano. para Libreng pinong-pino. Ano? ganyan. Ito lalagyan pa lang pang malakasan na. Ano yan? Ito yung mga cable Para sa para sa cellphone na live. cellphone na live? Yung cellphone na ilalive, nakasaksak. Nakasaksak dito. So pinagbabasahan? Nari kukuha. Para makapag-live siya. Pwede yan Bluetooth. Paano yung ano kung Record. walang saksakan yun? Pang record. Yung sa live ko? Walang saksakan na ganyan. Sa ano yun? Nakalagay? Ano? Type C dito. Type C? Oo. Di Sa headset? Sa headset to. Kaya nga. Type C pa ng God, pati sa Oo. sa pang live. Oo. Walang ganyan. Yeah, tol. Biniplat. Pag kumababakal, para Oo. ano man ni extension sa iPhone. Pwede. OTG. OTG pa.
Hindi pa pala magagamit yan. Sa ibang Pwede kung nakalag-in ka sa ibang phone sa Malabo man. libreng cases. Pwede mo gid ni Bluetooth tayo live. Bluetooth. Pwede. music lang ata ang Doon ko pa libreng headset. Gan, libre yan? libre pa. Kayo ba di sa binayadan? Oras, tigan. Pati yung headset quality. Maabaan. Ay, okay man po. Argan, kasi may katulad gamit. Sa Torigan. Sadi yan, Kevin, sadi. Ay, siton. Gagamitan ng sadi, di mo man marurong pag nag-live ikaw. Ay, kala ko siya nakaganyan na. Pwede man. Pwede man, mag-upgrade ka sa So, nasag ko ko ah. Sa minsan, sa minsan. Eh, sir, Talina. Yung karga ni Kihili. ano na. Yun. Kamus pa ang katuloy ko. Santulay. Amo, di ko pa nakakuha. Wala pa na. Sabi Tadi ko, mo rin ni kalat cellphone. Commercial. Sige lang. Sa Sa iPhone. Ay, ito na lagod. Ito na. Umal bago na yung cellphone. Isa eh. nalupot na sa upo mo. Bagong cellphone. Tingnan. Ito? Picture mo na ko. Pero ang bakal mo? Paabot na ito. Wadi 8999. Anong cellphone? Vivo 05. Okay man. Amo, pero installmental. Installmental ko na Siya siya. tayo ba ganun? Ano man, Sa ano? ni? Ah, Pang installment. play ni. Second hand sa naman kinta na baka mo. Kira, nauwi na sana sa installmental. Pero okay na gamiton. Gusto namin mag-ano cellphone eh. Amo, Kasi yung cellphone niya basag na. Vivo 05. 111 sa ulog, 1188 monthly. Sa kawa, home credit sa application naman bigay. Parang ko kay Skyro. Mag-bluetooth. Music. Bluetooth mo na lang, music. Naudawa natin. Sa pigkantan, sa pigbasahan. Kabiliw ko yun. Music. Danan yun. Okay. Kaya di ako mabot. Kaya di ako mabot. Pas. Pakano na din sa ano, chocolate. Di na kanin niyo kuha. Very good. Pinababakal. Ni, sa chocolate ni, pakano na. Kaya ko sa ibang bansa. Eh, umama ni naman kung pa-hospital. Di mo kaya... Sul pati sa ban. Magbatok raw kung gusto sa ospital. Inungan mo, pa-hospital na iya. Kaya lang ko. Nagdi-demo. Pagkarog ka. Ano ba? Nakakawala natin. Sound. Kamu kaya. Pero sabihin nyo na. Madalag kung nagaganalad sa likod. Sa likod kung ako nagkakuha. Gumagana. May Sound check. Amo di pag naka-green, amo yung gamitan mo. Oo. Adi original o adi eco. Eco. Pag original. Marunong mo man pag binabaliw-bali mo. Hindi mo namin tamban niya. Ari dapat agrin. Naman. Pang migkanta na ka. testing mo kanina. Tama mo pa nagkaito. Hello. Ay, mali. Ayaw mo. Malinaw. Ganun ka no. Hello. Di ka Di ba ag kumaon na sa dias, hindi kami ganun to. Hello. Kumuya kanina. Hello. Ano? Amo na mabayad ta na so. Lahat, iyan na na eh. Hello man. Hey. Magyag sa na ika. Sige daw. Check. Sa mga kakantawan mo, sample. Bisa, di mo rin. Hello. Saan mo to? Pag violet, baga medyo Maloy ay eco ka na. violet. Hello, check. Hello. Jesus sa tukot ang gulo. Hey. Arog kan suga. Hey. Baba Sige. mo pa. So ko Okay na? Saan sa nakabit nga dapat? Hey. Yan. Ate. Oh. Pag suwag ko tawa, arikan. Yan pang ano to? Oh. Sound effect. Oh. Pani. Amo, yan ang mga effect kan. Tapos pag ko nagkakanta na ano to? Applause. Palakpak. Lagi pa. Sige, sound ko din na din. Ang mga effect. Oh. Ingri. Si mama. Sa kapon. In English sa mga Forbes. Oh. Oh.
Adi opening. Nagbaka kasi alam. Pag may puni ka sa live stream mo na dapat man ikatugtog o muna mo di pagpapatugtogin. No copyright. Rani, sa Hey, dati. come on! Para pagpapaon pa sa nakasig sa kapatid. Yan, testing. Amo talaga? Ulat na natakon ka sa OTG ta. Kaning mo. Sound check. Amo talaga ni? Sound check. Ayos ah. Parang nasa studio. Parang familiar. Sa to. Live na ito siya dati ato. Kabayan, dapat sa isang naroon na nagsasagit sa Oh, oo. nga. Tapos may so nauna mo Malinaw talaga. So, kukomentan Dawa na. sa TikTok, pwede na mag-live. Oo. Ito GC. Mauno. Mados. mauno. Hey. Try mo na sa unod to kanta. Oh. Sige. I-record Ay, na sa nakakuha kayo. Naka-video. Wala ka nakutansi. Si Marite mo. may tiban. Ang baga na ha. Ano kanta? Holder ka mo. Hindi, ko ka sa kawayan. Amo pang stand. Sumama. Bugan ko. Pag kuha ka load, pwede ka mag-ano sa kanta. Hello. Hello. Pangako. Pag gumawa niyo. Trina. Yan, ito. Hey. Igay. Testing. Testing. Damon baga. Data sa nakayan. Manuya. Data lang. Hindi ko kayo... Ayun, nasa live. Record. Tapos pwede ba i-live na? Ayun pa, mayroon pala oh. Ano ka din sa kanimo? Bantara. iPhone at is Ay, iPhone. iPhone. Ang araw ka daw. Buko. Diba? Migbakal pa lang sa araw ka. Oo. Meaning, Hindi ka pa pala magamit. Kasi wala. oh, magagamit mo di. Kuha sa ibang cellphone talaga. Oo. Maski parang Sa di ako. Kulang pa pala yung ano natin. Da talaga sa side seat nito. Hindi yun. Puro ganyan. Ako sa nakali. picture ako to. Adi lang alad, parang araw ka di iPhone. Ha? Daya sa bilog. Ito siguro oh. Adi asa kuha. Yun oh. Ay, ako pwede. Ay, mo pwede. See? Oo. Sa live. Oo. USB. Try ito kung mag ano to ya gumana. Pambugan. Sa nakauno kaya di sa manual sa laptop. Pero, ano ganun siya, no? Oo nga. Pero gagana siya nito. Sigurado yan. Try ito. Ambugan ko. Hogan. Dahil pati sa ano. Ganda. Naririnig ko siya. Anong kaya di pangako? Oo. Kindergarten. Ay, Kyle Itcharid. Podcasting cable. Pangako. Testing. Kasi palubat na yung ano ko. USB-C cable. Baba. Adi, amo din. Hindi, kindergarten. Diyan mga lad, ilipat mo. Huwag nang patayin. Ilipat mo dyan. Oo. Tabi. Amo di. Subok. Hey. Yan, record. Hindi kayo mag-copyright yan kung ano, kung i-clip ko. Are, di. Hmm? Ay, ano mo sa di ah? Hmm. Di, man tada man ka sound. Para naka-acapella man sa nakasound. Hindi, yung record, i-attach ko. Nawala. Ay, walang signal. Umiikot-ikot. Bilog ay. Kailangan pala nito, may ano ko. Pag ganito, Agko sa Pwede. stand. stand, ginagamit mo. Di, na. Ano man ito ni Bibi, sinarayad to. Daran mo na muna. Gayon? Ano? Oo, ano ga? Karipinado. Nasuwa. Lyrics.
Tadi na. Yan. Ulit. Ulit. Inulit. Ayun. Si Gianni ang ate mo, di ba? Pinahirapan ko siya ng 10 araw. Binalatan ko siya ng buo. Mula dito hanggang dito. Hanggang dito. Ha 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 ha. Papatay ko na gamit ang sarili kong mga kamay. Wala ka ng pagkakataon. Kapag Hello, natuloy na ang check. plano ng pamilya Lo, pumasok na ang susunod at wala na Pangako mo sa'kin, hindi magbabago. Ngunit, bakit gaganito? Ako'y iyong nilisan, wala man lang paalam. Ano ba ang naging dahilan? ay napakadaling talunin. Namatay sila sa ilalim ng aking talino. Parang pumatay lang ng aso. Nalulunod siya sa kawakan. Ang mga natira. Nakalakad na parang mga langgam. Bangkay sa buong lugar. Ito ang aking pinakadakilang laban. Ba sa puso mo, nais kong malaman mo, pagmamahal ko ay di magbabago. Maghihintay na lamang ba ang puso kong nangangamba sa iyong mga pangako? Pangako. Pangako. Andito na ako sa bahay. Dito na yung ano, mauno. Samsung. Ilagay mo dyan. Santon. Ha? Luluto ng igado. Igado. Ayan yung ulam namin. Sarap. Rapsa. Niluto ko. Sabi namin igado. Sawa na ako sa igado. Minudo naman. Lakas ng ulan. Dito sa inyo. Grabe na ka. Kain muna kami. Hirang magmahal sa'yo. Ayan po. At ngayon tapusin ko yung vlog na to. Nakatulog ako. Ngayon muna. Ito yung sinasabi ko sa ano. Ayan. Ito yung in-order ng kapatid ko na mauno. Bango. Tapos yung sinasabi ko, ito kasi may mga lagayan naman na nakalagay. Mic dito, headset dito, dito naman yung mic. Tapos yung dito, yung wala. Kasi wala itong cellphone ko na Samsung ay hindi siya bilog, ganyan oh. Ito sa ano lang to, sa charger. Kumbaga pag naggamit ako ng headset, hindi na yung headset na ganito, hindi Bluetooth na po yung ginagamit dito. Yung jack niya ay bilog para dun sa gagamit ng cellphone na naka-live diretso dito. Pero itatry ko to kung gagana sa laptop. Itatry ko siya. Yan. Itatry ko siya kung gagana. Pero pag hindi,
Mag-ano ko. Order. Mura lang naman na yun. Yung, ang tawag nun mo? OTG. Yan. Para magamit natin. At muli, maraming salamat sa sponsor na nagbigay sa akin nito. Yan. Shoutout kay Kuya Papi. Maraming salamat, Kuya Papi. At napaka-quality talaga. Ganda. Kuya Papi, Ganda. Salamat po, Kuya Papi, sa bigay mo. At patisting ko ngayon para marinig din namin. Quality yung sound niyo. Sana makuha ko yung ano. Napapaganda din ba kaya boses ko nila? Oo. Ayos naman yung boses mo. Ikaw lang naman yung nahihiya. Ayos nga, ayos yung boses ko. Ano, may konting sira. Napakaganda ang boses mo. Mahihiyain ka lang talaga. Hindi, talagang wala sa ano. Wala sa hulog. Tapos may stand na maliit. Yan mo. Tayo. Ako din Ganyan. Mic. Mic check. Mic 1. Tapos ito headset. At kaya dito na malalaman kung gagana ba yan. Pero sana gumana. Pang laptop daw yan eh. Ito yung headset. Yan. Yes. Yes. Ano ba? May nakalagay naman, may mga pangalan. Headset. Tapos ito na yun. Asan na ba yun? Ay, hindi nga. Hindi nga kakaya kasi itong USB niya ay itong Type-C niya ay dito nakalagay. Dito sa pinakang ano ng mauno. Dito. Yan nakalagay pala. Ito diretso to sa laptop. Ito. Kala ko ito dito para magamit ko sana. Yung charger. Try ko yung charger. May charger ako dito eh. Ito ang gamitin ko nga. Kasi baliktaran to. Sana pwede. Charger ko. Sana gumana. Tapos i-on natin. Ay, yung mic pa pala. Ay, ito yung mic. Long press. Kita ba? Ito. Long press natin. Yun. Umilaw na. Yun. Narinig ko na. Sound check. Check. Sound. Check. Sound. Hello. Ganda. Hello, check. Sound check. Yan. At gumagana na. Gumagana dito. Tatry ko na patugtugin. Kung marinig ko yung tugtog nito. Ginamit ko yung charger. Sana nga gumana. Pero pag hindi, itatry ko na naka Bluetooth.
Desiderio sa kanyang tunay na paroroonan at ito Hinaan mga anak yung anak. maliwalas na gabi aking mga kaibigan Amen. Kanlungan. Maligaya din ako muli kayong masilayan mga kaibigan. Hindi ko nakakaintindi dito sa inyong lugar aking pagmamahal. Nakaligo ako sa isang malimit sa aking muling pagkabuhay. Tapos hey, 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 hey. Ba't naririnig yung ano? Kakataon. Tawagin mo si mama mo na. Yun ikaw pa ba? Nung tayong dalawa'y unang nagkita, panahon ng kamusmusan. Ganda. Kung tayo'y nagsimulang mangarap at tumulang. Hello, chick. Natatandaan mo pa ba? Iniging puso sa punong mangga, at ang inalay ko gumamela. Maghahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ma, try mo ma. Alaman. Ikaw lang naman yung makakarinig eh. Try mo. Ang ganda na ng panahon, baka Yan. Di, subok mo lang. Mag-hello ka lang. Ikaw lang na. Yan, gumana po. Gumana yung charger ko. paano? Gumana na yung charger. Lumisan. Paano yan maririnig ng Panapan. Ha? Paano maririnig ng viewers yung kanta mo? Viewers? Oo, sa ano, pag nagla-live. Siyempre, dapat makanta yung paano, maririnig nila yun. May isa pa nga gagamitan. Eh, yung ano, Isang may ibu-bluetooth eh. May naka-bluetooth na isa. Yung cellphone, di ba, ayun, no? Basta may ibu-bluetooth. Hindi, itry mo ito. Ito ang itry mo. Tapos yung ibu-bluetooth mo, tayo yung pang live mo. Malabo yun eh. Ito nga yung naka-live. Ayan nga, ito yung pang ano. Ano? Shoutout po sa inyo. Ganyan na yan. So, ano pang hinihintay natin mga mandiba? Shoutout Paano ka magpipili ng video? Baka tatry muna natin. Scarlett Lizzy, Mark Anthony, Tina, Yung nga pala yung ilalim tsaka yung ano. Basta pag ready na. Dalawang cookies sa'yo. Baka mo dito. Omi. Isubok mo sa tinga mo. Yung isang pen na ko lang. So, check. Ganda. Bagong ano kasi ako yun. Panahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? So, lumilipad
lipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Pasintabi. Bagong ligo ang taong ito. Pakinggan mo yung ano. Saan lang? Bawal na. Hindi ikaw na. Minsan, Asan ang mic niyan? panapana. Yan. Sige, ikaw. Kakataon, may babalik ba kahapon? Sige, kanta ka lang. Ako magtitimpla. Ano, timpla-timpla na yan. Ayun o. Okay na to. Okay na ba? Oo. Kung gusto mo yung mic, I-mic mo nga. kung gusto mo yung mic na malayo-layo, kasi di yan dito. Hindi siya dito. Makinig ka. Hindi siya dito. Dito yung boses. Dito. Sige. Kung gusto mo na malayo-layo, yung kuha, pwede mo siyang dyan. Hello, check, hello. Pwede mo siyang anuan. Pero pag malapit, malakas, Wait lang. ganito yan, oh. Bakit nalakas ang echo niya? Nakakaintindi ka sa sinasabi ko. Naiintindihan mo siya, sabi ko. Pag malapit nga, ganyan lang. Ganyan. Sige. Pag yung malayo yung mic, hindi mo siya maririnig. Kaya kailangan mo siyang lakasan. Ganyan. Oh. Tapos pag makikipag-usap ka naman na, halimbawa, tapos ka ng kumanta, manaliwanag na ninito eh. Oh. Okay. Ganyan yung boses mo. Oh. Ay, sound check. Yan. Yan na yun. Tapos ito na yung mga pag may tawanan, may palakpak, ganyan. Ito na yung pipindutin. Okay. Ganun. Tapos babalik mo ulit doon sa pagkakanta ka na. Hey, sound check. Gulo sa aking pag-iisa. Ganun na. Tapos sisit up ko pa to. Tapos paano ko na ang dito na. Paalam, pagkat di tayo bagay, nakapagtataka. Bakit ganito ang aking kapalaran? Di ba't ilang ulit ka nang nagpaalam? Bawat paalam ay puno ng iyakan. Nakapagtataka, Hindi ka ba napapagod? Di kaya'y nagsasawa? Yan. At ang hanapin ko pa, nakalimutan ko yung ano. Yan. Nakalimutan ko yung isa pang cellphone kasi ibu-bluetooth yun eh. Hindi at pwede. Naka-bluetooth. Hindi pwede. Ano? Di ba ka? Ito nga yung gagamitin na, parang ito yung gagamitin na naka-live. Yes. Tapos yung pagkakantahan yung, Ito nakakonect. oo. Ito rin mga, kasi parang ito yung naka-live, yung nakasaksak, tapos ito yung naka-bluetooth. Ano mo nga, kalimutan ko na yung instruction ni Nini. Ano yung pangalan nito? Ito na, Mauno. Siguro yan, dahil sa mga kape. Yan, parang ito yun. Tapos ito yung, dito yung live, nakasaksak. Yoshi, dali na sa makayulubo. Subok lang. Ba't wala kang internet? Naglulo ko na yan, di ba?
Walang net yung wifi ko. Yan, meron yan. Start mo muna. Patay mo na. Medyo matanda na kasi. Medyo matanda na talaga yung cellphone niya. Pamana pa yun. Saglit. Gumana din. Sa Bluetooth? Oo. Sa live? Yun. Hindi yan pwedeng i-live mo eh. Alin? Dito magbabasa. Kaya nga. Ito babasahan ng kanta. Ito yung naka-live. Kaya nga. Eh, yung connector ng ano. Ano? Yung... Okay na. Ito na. Eh, Yung charger ko. sige nga. Yung sounds dyan, Oo. nakabutot. Ah, okay. Yes. Low check. Wala kasing isang cellphone. Record sana. Hello, check. Hey. Sa buhay natin mayroong isang mamahalin sasambahin. Sa buhay natin mayroong isang bukod tangi sa lahat at iibigin ng tapat, ngunit sa di sinasadyang pagkakataon. At para bang ika'y nilalaro ng panahon, may isang makikilala at sa unang pagkikita may tunay na pag-ibig na madarama. Bakit ba hindi ka na kilala nang ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na? Bakit ba hindi ka na kilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang ibigin? Ikaw sana. Siyempre, clapping. Oo. Yes. Ganda, parang nasa studio. Di mo napapansin sa bawat oras nakasama mo siya, kapiling kanya. Bawat sandali punong-puno ng ligaya't saya. Damdamin ay iba at sa di sinasadya na pagkakataon. Bibi! At para bang ika'y nilalaro ng panahon. Tawagin, Bibi. Na kayong nagyakap, mga labi nyo'y naglapat, ang inyong mga matay nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka na kilala nang ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko'y... Ano masasabi mo? Ano? Ha? Diba? Kilala nang ako'y nag-iisa, sinong ibigin? Ikaw sana. Yan, pwede na yun. At least, nasubok ko na at try na natin. Muli, maraming salamat, Kuya Papi. Thank you, Kuya Papi, na siya talaga yung nagpilit na ako na yung nahihiya na sabi ko, wag na. Tapos,
sinid niya na talaga. Sinid niya na talaga. Yun, tinanggap ko na lang yung ano. Kasi, sinid na eh. Kaya maraming salamat sa bigay mo. Sobrang supportive. Oh, thank you talaga, thank you. Pero ito po, tulad nga nung sinabi ko po, kapag halimbawa, busy po ako sa ano, sa pabahay, pag di ko kaya yung makapag-tune in, baka di ako makapag-live. Pero pag halimbawa, walang gawa yung babae project, yun, maglalive ako. At papasok po ako sa mga ano nyo. Tapos papaturo ako kay Nini yung paano pong masok, umakyat. Kasi kalimutan ko na naman. Pero sabi nila, link lang daw yung pipindutin eh. Dami kasing pinindot ni Nini eh. Ano ka na eh? Oo. May stream yan. Kaya yun, hanggang dito na lang muna yung vlog. At muli maraming salamat talaga, Kuya Papi. At sa lahat ng Team Hamog, pamumuno ni Kuya Danny. Yan. At akyat tayo dyan. Kompleto na yung ano natin. Hindi ko na kayo sa SN yung Team Hamog. At may gamit na ako. Thank you. At hindi ko na sabihin yung presyo. At malalaman nyo na lang yan pag isinerch nyo. Basta hanapin nyo lang yung Maono. Ito talaga yung ginagamit ng mga professional na ano, mga nagla-live stream, sabi ni Nini. Tapos may ganito na ako. Abangan at sasali tayo kasi may nakita ko na amateur singing contest sa ano, sa YouTube. Pero nagsimula na ba? Baka din tayo makahabol. Pag alimbawa may makita ko ulit, si Ami, naghahanap si Ami, mga taga-US yung ano, mga taga-US din yung mga nagpapa-amateur. Try natin na sumali kung ano yung mga policy nila. Yan. Kasi mayroon na eh. Si Nini nga, sabi ko sa kanya, kung sakali may ganyan, pwede niyo itong hiramin. Napapayaram ko to sa kanya. Basta ingatan kasi ako, maingat talaga ako sa ano. Maingat ako sa gamit, lalo pagbigay. Mas iniingatan ko yung gamit, lalo pagbigay. Yan. Kumbaga, mas maingat ako sa gamit kung binili ko, lalo pagbigay. Yan. Talagang iniingatan ko siya. Ito yung ito yung lagayan niya. Ang ganda. Tulad daw to ni gamit ni Kuya Born. Ayan, bye-bye. Ingat kayo palagi. Lahat ng sponsor, ingat kayo. Anonymous sa sponsor, salamat. Mga saling viewers, yun. Thank you sa sumusuporta. Yan, bye-bye. Love you all. Thank you sa lahat. Bye-bye. Hindi ko na kayo sesen. Basta salamat sa inyo. At God bless. Yan. Hindi Kuya Papi.